Mga Cebuano, mga rapper ba dito? Ganun ba talaga? Lover, sweet lover ba sila? Sweet lover ba? Yeah! Okay, si Diego. At sakto nga naman, may kilala akong mga rappers ngayong gabi, no? Ibang klase ang galaw at ang mga bara ng mga ito sa panliligaw. Yeah. So, eto, unahin na po natin mga kaibigan, representing ang mga tropa natin sa Lune. Handa na itong mangligaw para sa iyo, Laika. Let's all give it up and make some noise for Zero MB! Yo, may gabi ninyong tanan, bay. Zero MB there, representing Lure, Tito Nonoy, Ograpolo. Yeah! Yeah! Alright, ang susunod naman na rapper, Laika. Ito naman, mga Sino yan? Okay, well, Sino rapping yan? TNB lang naman siya. And let's give it up naman para sa idol natin, si Yoex! Yo, what's up, Yo X? Represent D, South 70s, Atrapolo, let's go! Let's go nga naman! At ang mga kalaban naman nila, representing Pyromania at Cranks, magingay para kay EJC! Alright! Pudyo, Fresh 21, EJC nga pala, from Cebu nga, Reper Rapolo at Pyromania Trans. Let's go! Alright, let's go! Now, handa na tong rapper na to na magpakilig sa'yo, Laika. Rap and Organic Lifestyle! Let's make some noise para kay Loco! Uy! I'm Loco from Leluan, Mexico. Una sa lahat, don't smoke crack! Oh, may sarili siyang line. Yeah. Alright, tagline. Now, okay, mukhang ito yata yung crowd favorite eh. At syempre naman, dito magpapahuli. Ha? Handa nang umakyat ng ligaw para sa iyo, Laika. Handa ka na rin ba, Laika? Handa na. Aba, okay, well, representing Pro, magingay na para kay G! Ay! Oh, check. Okay. Ako pala si G.I. ang Leminhu ng Cebu. Shoutout nga pala sa mga pinasastig natin dyan ng mga tropa, especially sa kapatid ko sa nag-isang panganay. Ayan. Salamat. Alright, thank you very much. So, wag na natin patagalin pa, mga kaibigan. Ligawan na! Alright, no, meron kayong tig 3 rounds, okay? Tig 2 minuto sa unang 2 rounds. At 1 minuto naman sa huling round, okay? Ang mananalo dito ay magiging hari ng diga dito sa Cebu. So, laban na tayo! Laban na! Ready? Alright. Okay. Okay, so earlier during the briefing, no, nagbunutan kami at kung sino ba ang mauuna at susunod na babanat. So ito na ang pagkasunod-sunod natin, no. Mauuna muna si GI, second of course si Loco, third si EJC, pang-apat si Zero MB, at last, pang-5 si Yoex. Okay? So, handa na ba mangligaw ng mga astig na rapper na to? May gusto ka bang tanungin pa ba bago sila magsimula, Laika? Well, ito, handa ka na ba? Handa na. Kasi ako handa na eh. Kayo, handa na? Okay, let's go. Okay. Well, ang sagot ba? Ano ba yung, well, dapat itanong mo sa kanila. Ito lang yun. So ito nga, ito yung tanong ko ha. Bakit nyo ko type? Oh, bakit Yun lang. nyo nga daw type si Laika? Oh, kailangan i-rap ninyo na yan. Alright, now oras na manligaw ang katibay natin sa Pro si G.I. Yeah. Remember, the Force will be with you, always. Pwede ba kitang makilala? Walang kapares sa ating kadiwata. Kasi para sa akin ikaw ang Diyosa. Nakakabighani ka na mong taglay. Kung hindi ka lang ay talagang nakakamatay. Maalala mo ay di na kailangan iwikay ko kinasakin ang mahawakan ng iyong kamay. Di ako si Rizal na binaril sa luneta.
Di rin hangal na pumunit ng sedula. Di ako bayani katulad nila, pero panatang makabayan, iniibig kita. Lahat ng tao, iba't iba ang pananaw. May gustong naman balang araw, habang ako tinatanang ang ikaw ang nagbibigay sa akin maliligo araw-araw. Ang gusto mo ay Hey! Alright, give it up for G.I. Medyo kinabahan eh. Kinabahan si G.I. Ako. Laika, kinabahan ano? Oo nga eh. Mukhang ano. Pero gusto ko yun yung panatang makabayan Oo. Gusto ko yung minahal. Oo, maganda yung ano yun. That was a good Pilip- part. That was a good part. Pilipino. Nagustuhan nung tayo, nagustuhan nila. So anyways now, handa na ba mangligaw ang katibay natin sa organic lifestyle? Ikaw na, Loco, represent! Flowers for you, baby. Oh! Kung May dalang props! Kung mahimo, pakaslanti ka para maako na ka. Oh! Always. Oh, baby, baby. I need you, baby. Ngano mangingani ang ipamaagi para makuha ang money. Oh, baby, baby. Ngano mangingani para makuha ang money. Oh, baby, baby, alam mo ba? Ang pinunta ko lang dito ay pera. Nagbago nung ikay aking nakita. Parang gusto na't kita tsaka yung pera. Sino ba to? Tatay mo ba to? Pamano naman po? Magandang gabi na rin po. Baka ano bang sabihin ninyo? May respeto ako lalo na sa magulang nito. Kaya respetuin nyo po yung anak ninyo. Gusto niya yung imbo, tito ko. Hindi po ako nagbibiro dito. Gustong gusto ko po yung anak ninyo. At ikaw, ba't ka pa naghahanap ng labuan? Arin ako kaya kuha na silang labuan. Ako gugba, nahini sa ubad. Kay mulabhag, parang tinira ng rubber band. Break it down. Break it down. By the way, By the way, sino ba tong tatlo na ito? Mga tipo tsaka kayo. Nililigawan nyo ba yung girlfriend ko? Niyang pabutata mo, bang, bang, bang. At sa una pa lang, alam nyo naman kung sino ang... At sa una pa lang, alam nyo naman kung sino ang may lamang. Kaya kayo, huwag na kayong pakialam. Baka kapatid, Eh, patsun juta mo. Wala ko'y ipilit ninyo. Patsun juta mo, patsun juta mo, patsun. Aya! Atay na, naputol. Oh! Give it up for Loco! Nako, binigyan ka pa ng bulaklak. Hey. Nagdala Oh, talaga. Nag-effort. Yan rin kailangan. Effort talaga. Ayan po mga kaibigan. Give it up for Loco. And now, oras na mga kaibigan, oras na ng pambato ng Pyromania at Cracks. Give it up now for EJC! Yo, check. Game. Yo. Bakit dito tayo? Remember, the Force will be with you. Always. Wala nang intro, ang ganda-ganda mo. Ikaw ang bumihag sa mga mata ko. Kaya aking napagtanto, pag-ibig na bato o pag-ibig na bato. Kasi matigas-tigas na to. Kasi astig daw ako at maangas daw kuno. Pero tiklop naman duwag na basta pagdating sa'yo. Dating bato, di mo ba napagtanto? Baby, you rock my world. Kaya nagustuhan ko to. Tsaka huwag kang mag-alala. Sure na ko sa'yo, pinakilala na kita sa mama at papa ko. Ang taas pa naman ng pangarap ko para sa'yo, kasing taas ng mount. Basta bibigyan ko sila ng apo, kahit na mukha tong nanay, mamahalin ko to. Kamukha mo ang nanay ng magiging anak ko, at ako naman yung tatay, pamilya na buo. Tatayo akong haligi at ikaw ang ilaw ko. Kaya tanong sa'yo, mahal, gusto mo ba ako? At mayroon akong pag-asa, kahit magkatuldok
Sulok tsaka habulin ka patungo pa sa dulo ng mundo. Mapadungog lang na kunimong nahigugma kayo ko. Kabisaya na noon ko, nagilamutan ko na Tagalog pala ito. Ginamitan ko ng mother tongue mga kalaban ko para mag-play sa inyo kasi sa akin siya mga bro. Kaya wait. Ano yun? Break it down? Yun ba ay narinig mo? Break na, di ko babasagin puso mo. Walang break up o break pad sa biyahe na ito. Kasi di ako titigil at hindi to hihinto. Na ipadama sa'yo ang pag-ibig kong totoo. Sa'yo nagsimula lahat, parang alamat lang to. Kaya meron akong tanong para sa'yo, nagbistulang alamat. Pwede bang magkabilang ako dyan sa buhay mo? Murag layo na kayo no. Basta pyromania mo, higugma kay magalayo. Sakto na event ng mighty, may ibubuga pa ko. Kay ang gugma ko kanimo, aso-aso. Oh, give it up for EJC. He got bars. Okay, good. Laika, marami pa tayo dyan. Marami pang liligaw pa sa inyo. Now, oras na, nakatibay natin sa lure. Banat na, 0 MB! Yo! Tito Nona is the house. Anong tanong mo bakit kita type? Let's go. Remember, the Force will be with you. Always. Bakit pa tatanong mo? Alam mo na ang sagot. Kagandahan mo taglay ay nagmistulan ng gamot. Natatanggal ng yabot sa panahong ako'y bagot. Kahit malabong maabot, ipapaawat kang pisngi ay makurot. Walang katulad o iba ka sa lahat. Wala kang katapat, ganda mo'y laging angat. Kahit kanino itapat, matik panalo na agad. Nakakasilaw ang ganda lalot sa araw matapat. Kung droga ka, gusto ko sa'yo lang manlulong. Mahaba ang pasensya, kitang-kita sa ilong. Yung kilay mo na sa lubong, yung titig mo pasulong. Matalas ang tingin kasing talim ng balisong. Nakakatakot pero diyan ako sanay. Mga ganyan mo na pormahan at tingin mo mamatay. Isip di mapalagay, sa hiwaga ay panay. Yang mong lambot ang iyong kamay. Kaya lagi kong dasal, sana ako ay palarin. Nabingwit mo ako, sa ganda na yung binain. Kahit lagi pang hamakin, lagi ka patatawanin. Ako ang yung genie at ikaw ang Aladdin. Kaya ano na, handa na ba sa pagsalo? Nakakahilo na kasi yung buhok mo mabango. Nakakatanggal ng ano, nawawala aking tino. Kahit malayo ay amoy, kahit ilong ko ay pango. Yeah, break it down. Okay ba mo dia? Pero teka lang, baby, di ba ako tapos? Pwede ba akong paisa ng yakap tsaka haplos? Gusto ko lang maranasan bago pa ako magtapos. At madam, bian ang pisting walang bahid ng pulbos. Kasi di ko lapis akalain kay makikilala. Sakto sa hugi, sa tutis na pangpapaya. Pero sorry kung ako'y medyo nakaabala. Gusto ko lang sabihin na ikaw yung hanap ni mama. Kasi di ko ginusto na ika'y magustuhan. Sadya kaakit-akit ang hugis ng iyong katawan. Yung tindig mo na palaban, yung pisngi mong malaman. Karapat-dapat lang naman na ikaw ay pagsilbihan. Ilan lang yan sa mga aking kinahiligan. 24 oras ng senaryo, di ka kikilingan. Ikaw ay gigilingan, di ka titigilan. Hanggang di na mapigilan, sa kilig ay maihiyan. Yeah! Ooh! 0 MB! Sa tingin niyo ba, may pag-asa pa ba ito si 0 MB para kay Laika? Sa tingin niyo ba? Well, Tubag, mga Cebuano! aba. Laika, ano ba? Ano? Meron na lang tayong isa na lang na natitira. Naliligaw sa'yo. Okay? So, last but not the least, Laika, eto na. Tumiga ka na! Yoes! Yo! Okay, mata diha. Ay lang ga. Remember, the Force will be with you. Always. Welcome sa Cebu, salamat na pa rito. Asahan mo palagi, mas welcome ka pa dito. Di ko balak na iwanan, ka para bang anino. Sa Bisaya akong gugma, ay para rakanimo. Tanong kung ba't ka tayo pandaming dahilan. Pinipilahan ba naman na parang palisan. Isa ka sa akin, walang kaplastikan. Dala mo ay kakaiba na parang may tibrana. Di ba dapat nasa langit ang bituin? Bumagsak ang isang reyna sa harap ng may tiging. Handang umubos pa sa apat o kahit pa ilang rim. Kung sa'yo lang nararapat ang dala kong isang ring. Bawat tema ko dito sa kanta, pasensya ka na medyo ako'y nataranta. O di ba alam na napakagaan pa, nasa harapan ang napaganda.
gusto kang tinuod, paminaw sa kuntingog, tanawa lang ang dimples, kinsay di maibog, ayaw og katingalang, anong dagang maging ilog, pero ay lang kabalaka kay upat ang magkalisod. Ang ibig ko sabihin dito basta trip, para na kumukalit kong panguhit, pero ang kabalaka di nimo ipit, uli na dito sa ngit-ngit ka maghintik. Oh! Ah, yun na? Kala ko Nagulat ako sa... nahiya. Yung exit niya sabay ganun. Nice. Sabay. Parang kinabahan na pa ng gusto eh. Ha? Parang kinabahan pa siya ng gusto eh. Parang Ako yung kinabahan eh. Ikaw ba yung kinabahan? Oo. Gusto. Grabe yung mga linyahan. So anyways, Laika, tanong ko, ano ba ang masasabi mo sa mga linyahan ng ating mga rappers na pinakita nila sa'yo? Well, astig, no? Astig! Suwabe, gaya na lang ng Mighty. Oh, di ba? Yes. Yes. May Yeah. bars ka din, ha? May bars ka din. So, Laika, may gusto ka ba bang itanong pa sa kanila? Ha? Bagong lahat. Ano bang gusto mo itanong sa kanila? Hi, everyone. Okay? Bakit extra cool tayo together? Ah, Okay. bakit nga naman daw extra cool tayo together? Yun ang tanong ni Laika. So, of course, ipakita na natin kung bakit extra cool kayo together. Ikaw na! GI! Hindi ko alam kung saan ako magsimula. Dinadaga, saan man merong mapala. Itong pag-ibig ko'y mamaalam ko, kaya isa cool, habang buday suabe. Pang buwan, ikaw ang sa gabi. Nagdidilim paningo pag di ka katabi. O baka sabihin mong ako'y makulit. Anasi ko kasing manamit. Para kang anasi ko sa panlasa parang swine. Hindi mo daw? Game na yun mada. Game na yun mada. Ako na lang ning saikon. Kung total man, pili naman kudaan. Bahala na. Kuyog ka sa mua. Ayaw ka na siya, ayaw yung pada. Magdanag armas, warabay bala. Sige gatik-atik niya ang malakay paltik. Sige na time. Alright, give it up, of course, for IG. Alright, now. Susunod naman po. Si Loco! Let's go! Ano sa lahat? Una sa lahat, don't smoke crack. Ako nga pala si Loco Moco. Ibahin mo ako sa apat na ito. Payat lang ako pero di gumagamit ng shampoo. Mas mabuti pang maninigarilyo. Ko ay isang probinsyano pero di ako kasi gwapo ni Coco. Ako ay isang tarantado na gusto magbago. At alam mo, kahit pa iba-iba pa ang ugali mo, okay lang, basta di iba-ibang lalaki. Kung ayaw mong ikaw ang maiba-iba libag ko, ako ay susugal kahit alam ko ako ay talunan. Di kita ipagpalit kasi wala naman ako pamalit. Did you like it or not? Ikaw ang ibuhi sa patay na ko na kinabuhi. Listen to me, no? I just wanna tell you, gagawin ko lahat ng gusto mo. Ipatato kita sa noo ko, pati na rin ang family picture nyo. Pag-ibig ko sa'yo kasi tigas ng martilyo. Tapos ipupok-pok ko to sa inyo. Ganyan ako ka, loko pero di kita niloloko dito. Fuck! Listen to me, no? Listen to me, no? Oy! Listen to me, no? Listen to me, no? What? Time. Hey!
Alright, give it up for Loco! Fittingly, that's the right name for him, Loco. Okay, alright. Alright, susunod naman po. Let's go, call in EJC! Ano yan? Bakit extra cool tayo together, di ba? Yes. Yung tanong mo. G. Extra cool tayo together. Alam mo ba kung bakit? Para kang malamig na beer na nasa bucket. Nakatingin sa'yo, murag mabuang ko. Oo, cool, kasi nga, all eyes on you. I could fly to the sky like a flying crow. But oh my, I got hit by Cupid's bow. Baby, why are you fine and as white as snow? Ice Queen, mala Elsa, I can't let go. Kaya di ka bibitawan, iiwanan, liligawan ka at ipagsisigawan na ikaw lang at walang iba. Tila tinadhanang at nabihag sa iyong mahika. Pasensya na, di ko naman sinasadyang ibigin ka. Malamig Enriquez kasi di kita tatantanan. Kahit pa sa kalawakan, umabot pa sa Japan. Di ba extra cool? Ba't di pa natin dagdagan? Sasamahan ka kahit sa dulo ng walang hanggan. Teka, stop, wala ko'y hangin, oy. Iiyak ka lang sa'kin pag tears of joy. Iyong heart, di ko yan wawasakin, hoy. Ganyan ako magmahal, tatak Pinoy. Ha? At dahil dyan, may ibibigay ako. Kung dalawang daliri ko, para to sa'yo. Huwag kang mag-alala, kasya lang ito para gawin kong finger heart. At yung kalahati ay sa'yo. Kasi mahal na mahal na mahal kita. Basta kita magpakasal, mag-asal jud na. Huwag kang mag-alala, nakahanda na ang mga barya mula sa aking alkansya. Pero huwag mag-alala kasi may papel din ko. Eh ako, may papel na ba ko dyan sa buhay mo? Sa ganda pa naman ng isang anghel na tulad mo. Kahit ako'y nasa hell, lalamigin pa rin ako. Pag hindi ka nahawakan ay lubog sa kumunoy. Sabay tayong lumangoy sa tagat-tagata na apoy. Tanging nakikita ko'y usok at saka ako'y nagtataka kung galing ba ito sa yelo o apoy. Kahit na mainit may lamig na sumasabit. Extra cool tayo together baby and I love it. Pag ikaw ay nilamig sa akin ay lumapit. Mamaya ikaw na magsuot sa premyo ko na jacket. Bring that 10K here. Alright! Next up, we have Zero MB! Yeah. Okay pa na diya? Yeah, dito na ay. Ato na imayday. Katanungan na naman galing sa isang binibini. Ang sagot bilis na laman gamit amoy kilig-kilig. Kung ako ang iyong mapili, tama ka sa iyong pagpili. Kasi di ka iiwanan sa tabi mananatili. Magsisilbing gabay, taga-sundot, taga-hatid. Susuporta sa'yo lagi ang pangarap makamit. Pinapangako, ang pangako ay hindi mapapatid. Sa kalsada, sasamahan ka hanggang sa pagtawid. Kasi sa aming lima, syempre ako ang mas better. Pag nagsama tayong dalawa, sagot dyan ay forever. Araw-araw may love letter, hiwalayan ako never. Yan ang dahilan kung bakit extra cool tayo together. Pag ulo ay mainit, laging palalamigin. Kapag ayaw mo kausapin, lagi kang lalabingin. Init sa ulo tadlahin hanggang sa ako'y lingunin. Pinapangako sa iba, di ibabaling ang tingin. Kahit pa na lumayo, handa ako na maghabol. Pag may masama na tao, pwede rin tagatahol. Pwede gawin na alkohol, sa dumi tagasukol. Pag umuo ka lang sa akin, dadalhin kitang buhol. Kung meron kang pagagawa, ako ang utusan. Pag wala kang magawa, pwede mo akong utusan. Handang-handang pagsilbihan, sa dilim ay tabihan. Basta pangako mo damdamin, di mo paglalaruan. Sana ayong tuparin aking nag-iisang pabor. Ikaw ang aking marites, ako naman ang iyong rigor. Isipin mo pangit ang kutsara pag walang dinidor. Pero pag di mo ginawa, malapit lang yung sikihor. Natutong akong magmahal kasi ikaw ang teacher. Puso ko'y iyong kinuha, dapat tawag sa'yo killer. Tunay to, wala tong filter, loyal to, hindi to sincere. Ako ang iyong tanduay at ikaw ang aking teaser. Malabo to na mawala palagi sa tabi. Ako magsisilbi na init, kumalamig ang iyong gabi. Pag di mapakali, akong kakamot ng katay sa kanilang sinasabi dyan, wala akong pake. Dahil ang gusto lang gawin, alagaan hanggang dulo. Pistulang biogesic, kung tanggal sakit sa ulo. Luha mo hindi tutulo, pupunan lahat ng luho. At wala nang dahilan para sa'yo ako'y sumuko. Yeah. Yoy! Alright, last to go. And of course, he goes by the name of Yoix. Here we go. Yeah. Pasensya. Pag ako iyong pinili, di lang extra cool. Pero maya-maya ako'y mag-extra huy. Ilag ka bala ka, mura tagmusutoy. Ang ako nga mata, wala pag-hikapoy. Pag ako iyong pinili, extra sure. Parang bagong bili na panatilang paid na full. Ani mo'y parang nagbigay na medyo sure. Kanya kapag isipin mo ang
extra cool. Sabay sa aking ride na babagay na pang two-seater. Kapit ng baka, pupuntahan ay forever. Kulang ang takbo na 100 na kilometer. Hala mo bagyo, pagkukul na you together. Uy, sakto lang. Uy, si Dilbin. Tayos nga gipares kunong may tingnan na green. Uy, babaeng yung dalaga. Wapa nga si Buana. Sama sa artista, di ka kukang kaagwanta nga iulit na kaugma. Mag-uban ba taon niya? Ay lagkabala ka. Natong-patong akong asawa. Uy, kabuwang ay kabala ka. Kabuwang na to. Mauni ang tiaras na pulo di yabong. Maong lamig kayo ang atong pag-welcome kanila. Ang mga rapper ni Resibo nga nagpabida. Para sa lida si Coco Martin. Nakamay din, naka-track pa rin. Gusto mo bang sumama patungo sa langit? Gusto mo mag-beer tayo sa bucket? Pero pag hindi mo alam ang sagot, type kita, Choy. Salamat sa tanan. Salamat kay akong lyrics murag na patalabian. Naku, yawan o niya nakaalitan. Babae nga akong nakindit na nasiplatan sa kong mataon sa nami. Nagbisaya ko, pasensya ko'y maumagid lagi. Mga gahi nga diri ko nung dili ni papiri. Ay kabala ka, basin mataga kang kaapnabili. Oy, nabuwang niya mo hinig kalit. Basta lang ikaw di ka mahimong kabit. Tagaan di ka kalipay nga dili sakit. O niya apuros nga nisip katawag walay bait. Tay. Ginawa pa akong kabit, no? Ang Diyos ko po. Ayaw ko Bakit naman yun. ganon? Diyos ko. Alright, there you have it. All 5 rappers have already displayed all 3 rounds. So now, may nakikita ka bang extra cool? Ha? May nakikita ka bang extra cool kasama yan, Laika? Ano sa tingin mo? Well, lahat naman sila magagaling, no? Pero mamaya natin malalaman kung sino tama. yung panalo. Now, of course, may tanong ka ba sa kanila para sa huling round? Ito, sasaya ba ako sa inyo? Ay! Yan ang Yun yung intense na tanong. oo. Sasaya ba daw siya sa inyo? Let's first start off now with GI. Let's go! Let's go. You're now listening to the beats of the North Star. Wala na talagang pag-asa, talagang talo na. Talagang talo na. Isa ka kung katurpi, wala akong masabi na. Pero pag ako, okay lang matalo basta sa pag-uwi kasama kita. Talagang talo na talaga, wala akong masabi. Hindi ako marunong mag-rap. O sige na, pwede. O sige, wala na akong wala na talaga. Alright, next up, let's go Colin Loco! You're now listening. Hey, what up? Kabalubak kabiga. Kabalubak biga kung kwarta rais kutan. Wala ko'y tiga pero tagaan daw tikang pakataon. Murag bata nga gihagwa. Dami ka ayaw nila o kuyog-kuyog kay dadot ka anak nila sa giub niya manuyok arin ako sakay sa ako ang tostro toyo ko na tuwang kalibutan niya babungo bombala na bomba bombala na bomba bombala na bomba bombala na bomba. Pupunta tayo sa bukid at tuta magdigit-digit. Pangita kahapnigan sa atong panig. Di ka makuyawan kay kuyog ni mo si Adan. Di dito ka lang kasi may mga ahas dyan. Hey! Uy! Next up we have EJC, let's go! Check this. You're now listening to the beats of the North Star. Ito na ang huli at ikapangatunabanan. Papatunayan ko sa'yo kung bakit ako karapat-dapat na magmamay-ari sa iyong puso. Tsak na sasagarin hanggang dulo. Ikimamahalin ko ng todo kasi ang hangarin mapa-oo. Kat mapasagot, tao mo, ako ay kumakatok. Ay nako, bakit ba ang ganda mo? Yan tuloy, in love ako. I will make you happy till your heart will burst. Lilibutin pa natin ang buong earth. Hindi ka
mahi-hurt sa akin ka sasaya, ha? Skirt, skirt. Kaya kung ako sa'yo, ako piliin mo. Pangako kong hindi ko sasaktan ng tulad mo. Para kang mighty, yun ay aking napagtanto. Kasi pag nandyan ka na, sumasaya ang buhay ko. Kaya malapit nang matapos, ikay lumapit. Kasi dadalhin na kita sa langit. Malapit na ang oras, ito na yung panghuli. At sana ikaw ay aking napangiti. Yo, next up, let's give it up for Zero MB. Yeah. Last round, bye. Okay ba mo da? Sa akin, syempre, oo, malamang handang-handa kang pasanin mula sibugang alabang. Sa akin, di mo madadanas kahit minsan magmaoy. Laging saya, ipaparanas, tunay na tatak Pinoy. Ngiti ng sa anghel, sa mukha mo babakat mga luha sa mata. Sa akin, di yan papatak, pero teka lang mali at para bang nawawala. Oo, papatak ang luha kasi sobra ang saya. Yan ang iyong mararanasan at sana ay mabatid aking pag-ibig parang mighty kasi sobra ang astig. Oo, para itong mighty at walang pinag-iba. Kapag umibig may tiwala at syempre may tiyaga. Pag may problema kang dala, di na para magparinig kasi nga ako ay mighty, may tengang makikinig. Kaya huwag mag-alala na baka ikay iwanan. Mahigpit ang aking kapit na parang may mighty van. Yosiman o pandikit, yan walang kaibahan. Pagmamahal sa'yo ay mighty, talagang makapangyarihan. Alright, Zero MB. Now last we have Yoel. Last round. Wag ka klaro. Yeah. Pag sinabi ko na mighty, sabihin nyo astig. Mighty. Pag sinabi ko na mighty, sabihin nyo lawi. Mighty lawi. Kalami kunos paminaw, dili ni bino ang ayog to sa likod. Doon na bagay di gulang. Doon na pa'y tambok ato ng aslon inigugma. Basta bunyag dayon sa atong bata, unta-unta. Kay lahi ang hisi sa masapad hinsuraan. Sa di pares buang-buang. Doon na lay patik, adik-adik kay kukurma. Dito ka lang sa'kin, para tong si Gloria. Makapagal, mapagmahal. Mukha ko dito ay nasobrahan lang sa kapal. Pero kapag iyong titigan medyo mahal, na ang bigas at ako'y napamahal sa tagalang. Maralitoy. Time. Alright, there you have it. This is round 3, the final round. Okay, now, imbitahin din natin umakyat sa stage ang 5 rappers natin dito sa Hari ng Digas. Sa Hari ng Diga, yan, yung mga yung natin. Ayan na sila. Yes. Okay. Alright. Ayan, dito. Okay. Ngayon, kinakabahan na ba kayo? Kayong 5. Sa tingin nyo ba? Kayong 5 ba? Napaligayan nyo ba si Laika ngayong gabi? Ikaw ang sumagot, napaligaya ka ba nila? Oo naman. Wow. Showbiz yung sagot mo, ha? But, What? But, sa 5, kailangan iisa lang ang maging hari ng Tama. liga. Isa lang Diba? ang mananalo. Isa lang ang mananalo. Alright? So, alamin na natin. Tama, para malaman natin. Gusto nyo ba malaman kung sino? Ha? Sino ang napusuan ni Laika? Sino ba ang napusuan mo, Laika? Sino ba? Alright? Sino? Alright. Total Kinakabahan. score of 955 mo 950,000 ko, yan. votes. Okay. With a total score of 95.33%. Congratulations! Teka, din dito sa akin. Nasa kamay ko. Nasa ulo ni Diego. Congratulations Akala ko ba na sa di Central Visayas leg winner ng Pinas Astig Rap Battle. Ikaw ang hari ng Diga! Walang iba kundi si EJC! Oh. Alright. Exit kayo.
Ayan. Congratulations, EJC. Of course, ang hoodie ng Mighty As. O, yung mga judges tinatawag namin. Siyempre, Siyempre, si Dominic, si Carlo, Dominic and Easy. Carlo, where you at?